Hello guys, good evening. Ayan. Good evening sa inyong lahat. Sana nandyan kayo sa mabuting kalagayan. Ngayon guys, mayroon akong i-share sa inyo na remedies. Kasi saktong-sakto ngayon, uso yung ubo, yung trangkaso. Ayan, gagawa tayo ng simpleng inumin. 2 kinds pala yung gagawin ko na para sa ubo. Ito yung una, yung gagawin ko yung ingredients natin. Ito olive oil, tapos isang lemon at saka honey. Ayan, ito lang ating unahin. Tapos mamaya isunod natin yung orange juice. Naalala ko yung ginawa ko dati na sobrang sakit ng katawan ko at saka grabe yung ubo. Ayan. Let's go guys, dito muna tayo sa unang remedies. Ayan mga kamamshi, unahin muna natin yung lemon. Ayan, tapos twist natin dito. Ayan, sa isang glass guys, ganito ka kalaki. Yun, isang lemon lang kasi yung lemon din malaki din naman yung lemon. Pero pag maliit yung lemon, dalawahan mo na. Ayan. Uso talaga ngayon yung ubo. Grabe yung sa lamig yata. Isang isang baso lang yung gagawin ko kasi bukas pwede naman ako magawa uli. Ayan. Tapos maglagay tayo ng honey. Isang kutsarang honey. Sobrang sakit talaga ng ulo ko, mga kamamshi. Pag yuyuko ako, parang malalaglag din yung mata ko. Ayan, isang ng honey. Sayang din oh. Ngayon natin kasi ang mahal ng honey. Ayan. Imikos-mikos lang natin siya. Ano ba? Napaka-importante talaga ng honey mga kamamshi. Kasi pag dun sa amin, free lang yung honey, daming honey dun sa amin. So maglagay tayo ng olive oil, konti lang olive oil. Ayan, konti lang siya. Olive oil, i-mix natin. Ayan. Lagyan natin siya ng mainit na tubig. Ayan. Kailangan lang siya maligam-gam. So yan, mainit siya na tubig. Maglagay pa tayo ng tubig ulit. Alam niyo mga kamamshi, epektibo to siya kasi ito yung ginawa ko palagi sa bus namin. Yung pinagawa. Tikman natin yung asim. Tama lang yung asim. Ito na yung natin, remedies na
isang malaking lemon at saka honey with olive oil. Ayan guys, natapos ang ating isang remedies. Ayan mga kamamshi, gawa naman ako ng orange juice at saka dalawang ano lang siya na dalawang botel lang na ahos. Ayan, gawa lang din ako ng isang 1 glass kasi pwede naman ako magawa bukas. Ayan, ano ko lang. Yan. Gawa tayo ng isang isang baso. Tamang-tama talaga siya. Isang baso. Ayan, nakagawa na tayo ng isang baso. Ayan, mga kamamshi, dito naman tayo sa dalawang magpili tayo ng sobrang pino. Ito yata. So, iganon lang natin. Sobrang niya. Kasi naalala ko dati yun. Ito din yung ginawa ko. Tiisin natin yung amoy. Ang importante, okay yung natin, kalusugan, mawala yung ubo. Epektibo talaga siya na kasi na-try ko, kaya ko. Iwan ko, pero hindi ako nakagawa dati na binablog ko. Ngayon ko lang naaalala yan. Talagang konti lang siya. Yan. Huwag niyong damihan. Maliit, konti lang talaga yung kasi na pino siya. Napakasimple lang to guys gawin, kaya sa mga kapwa OFW ko, ito gawin nyo na to, kasi mahirap naman palagi tayong umaasa sa gamot, diba? Panadol, yun lang naman yung dito, Panadol. Ayan mga kamamshi, ito na yung nagawa ko. Ayan, pwede ko na siyang lagay dito. Ayan. Ihalo natin. Ayan, nagawa ko na yung juice. Ang lasa nito, masarap. Masarap, syempre. Ayan. Nakita ba? Ayan. Pwede ko naman siya dagdagan. Ayan. Dinagdagan ko lang siya ng isang piraso. Sana ma-full. Kunti na lang. Okay na yan. Ayan mga kamamshi. Ito na yung natapos ko na yung ginawa ko na remedies. Ito yung yung orange juice na may garlic. At saka ito yung lemon with honey and olive oil. Yan, ito yung inumin ko ngayon. Tapos, bukas ito. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawa sa mga vlog ko. Ayan, thank you sa support niyo. Sana mayroon din kayong natutunan sa mga ginawa ko.
Ayan, thank you. Maraming salamat. Naingat po tayong lahat. God bless you all. And see you to next my vlog. Woot woot woot!